Isa po ang sektor ng turismo sa mga naapektuhan ng pandemic, di lamang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. At ngayong nasa kalagitnaan pa rin po tayo ng pandemya, maraming trends sa local tourism naman ang nagbago. Si Sweden Velado Ramirez sa detalye. Rise and Shine Sweden! Ang industriya ng turismo ang isa sa mga pinakalubhang naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Sa datos ng United Nations World Tourism Organization, Asia-Pacific region ang nakapagtala ng pinakamababang international arrivals sa negative 96% Enero ng kasalukuyang taon dahil sa mahigpit na travel restrictions. Sa Pilipinas, mahigit 10 milyong katao ang nagtatrabaho sa sektor ng turismo. Marami sa kanila ang nawalan ng hanap buhay. Ang traveler at musician na si Jojo Regino, 41 mga lalawigan sa bansa ang nabisita na. Naihatid niya na rin sa iba't ibang parte ng Pilipinas ang kanyang passion para sa musika, pero nahinto dahil sa pandemic. Naapektuhan din kasi especially emotional and mental. Kasi for example, kapag burnout ako sa music ko dito sa Manila, pumunta ako ng Baguio to play my music there and then magsusulat na ako ng kanta. Mahilig mag-beach si Jojo, kaya naman ito rin ang kanyang unang pupuntahan oras na magkaroon ng pagkakataong makabiyahe ulit. Pagbabahagi ni Tourism Secretary Berna Romulo Puyat, patok ngayon ang beach, farm at culinary tourism. Usually talaga sinahanap nila outdoor at gusto nila yung maliit lang na grupo kasi gusto lang nila kasama lang nila yung mga yung small group lang. Ang pribadong resort na ito sa Lobo, Batangas, nagbukas sa kalagitnaan ng pandemic pero patok sa mga biyahero. Ngayon talagang ang daming nagpapabook kasi mas gusto ng mga tao ngayon yung exclusive private, walang ibang kasamang other guest. Ayon sa DOT, 96% ng mga Pilipino base sa kanilang huling travel survey nagsabing mas kampanting bumiyahe sa mga lugar na nagpapatupad ng health at safety protocols. Dagdag ni Puyat, sakaling makamit ang population protection sa NCR, makakaasa ang mga Pilipino na luluwag na rin ang mga mahigpit na ipinagbabawal sa pagbiyahe. Eventually, hindi na natin kailangan magka-RT-PCR swab. Pwede na mag-travel all around the country as more and more people are vaccinated. Sweden Velado Ramirez para sa Bayan.